Good morning mga ka-eco. For today's EcoSport DIY series, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga dapat i-check sa EcoSport kapag ikaw ay magbabiyahe ng malayo. So una na kailangan mong i-check ay ang gulong. Ang gulong ang nagko-connect sa sasakyan at sa daan. Kapag hindi maganda ang kondisyon ng gulong, hindi rin siya kakapit at delikado yun. So una, i-check mo kung tama ba yung pressure ng gulong. Ito, punta ka sa gasolinahan, magpahangin ka. Usually, ang nire-recommend sa EcoSport ay 35 PSI. Pero pwede mong taasan yun kapag fully loaded ang sasakyan. So 35 to 40 PSI ang hangin ng gulong. I-check mo rin ang tread ng gulong. Make sure na meron ka pang enough na tread para hindi dudulas ang gulong. So okay pa to, since bago pa naman ang gulong na to. Then ang i-check mong sunod ay brakes. Tignan mo kung may damage yung disc mo. Hawakan mo siya dito. Kakapain mo kung may magaspang na portion or kung may hukay, baga grooves. Sa case nito, may mga nakikita akong kaunti pero hindi yan problema dahil hindi naman sila nararamdaman. Ang problema mo ay kung halimbawa may nakapasok na buhangin. So ito yung preno natin. Kapag may nakapasok na buhangin dyan, sisimulan niyang ukain itong disc mo at problema yan. So i-check mo yan. Pwede mong i-drive yung sasakyan mo paikot-ikot tapos subukan mo kung gumagana ng maayos ang brakes. I-check mo na nasa tamang level ang mga fluid sa makina. Ang una mong i-check ay yung oil. Gawin mo ito kapag malamig ang makina para hindi mag-expand yung oil, para tamang level ang makukuha mo. So hugutin mo to, and then i-check mo yung level. So sa case nito, sakto lang ako sa maximum. Yung nasa kaliwa, yun yung maximum. Yung nasa kanan, yun ang minimum. So as you can see dito, yung oil ay hanggang dun sa maximum lang. Kapag yung oil mo ay nasa minimum, hindi maganda yun dahil ibig sabihin nun kulang yung oil ng sasakyan at magkukos yun ng damage. Kakatapos lang ng PMS nito kaya tama pa yung level ng oil. Kapag matagal na, mas maganda kung ipa-PMS mo na yung sasakyan para maibalik siya sa tamang level. I-check mo yung coolant mo. Ito yung minimum, ito yung maximum. So as you can see dito, lampas pa naman sa minimum, so okay pa yan. Once na bumaba sa minimum, bumaba sa line na to, bubuksan mo siya dito and then lalagyan mo ng distilled water. I-check mo yung battery ng sasakyan. Titignan mo lang kung may corrosion or may evidence ng leak. Kung wala naman at nag-start naman ng maayos ang sasakyan, hindi ka naman niya binibigyan ng kahit anong error, okay lang yan. Tignan mo kung maluwag ito, kung aalog-alog, kailangan higpitan dito. Tignan mo rin dito kung maayos. At alamin mo kung okay pa ba yung battery mo by estimating yung edad niya. Usually, okay ang battery for 1 to 2 years. After 2 years, pwede ka nang mag-expect ng problema. I-check mo ang brake fluid saka ang clutch fluid. Ito ang reservoir niya. Kailangan mo ng flashlight dito dahil mahirap siyang tignan kapag walang flashlight. So, ilawan mo siya. Tapos makikita mo, ito yung level niya. Oh. A little below maximum. So okay yan. Check mo yung tubig ng wiper washer mo. Mukhang kailangan ko ng lamanan to. And then kailangan mo i-check lahat ng ilaw mo. Signal lights, headlights, reverse light, brake lights. Lahat ng ilaw, i-check mo. Make sure na hindi sila pundi.
check mo kung gumagana ang wiper, saka ang wiper washer, also ang busina. Check mo kung gumagana ang handbrake. I-adjust mo ng tama ang side mirror, saka ang rear view mirror. Kagaya ng mga bagong sasakyan ngayon, ang EcoSport ay electronic steering na. Ibig sabihin nito, ang nag-a-assist sa iyo ay motor, dynamo, instead na fluid o hydraulics. So i-check mo na sumusunod ang gulong ng maayos. So itodo mo siya sa kaliwa. Ayan. And then silipin mo yung gulong. And then itodo mo sa kanan. So mukhang okay naman. Make sure na ready ka for an emergency, like kapag naflatan ka, meron kang spare tire, maayos ang spare tire mo. Siguraduhin mo na may hangin yan, 38 to 40 PSI. Meron kang triangle na kapag nasiraan ka, ilalagay mo sa harapan, saka sa likod, so dalawa dapat. Meron kang toolbox na lagayan ng mga plies, ng liabe, o kung ano mang sa tingin mo magagamit mo kapag nasiraan. Meron kang jumper cable para kung halimbawa nalobat ka or may nadaanan kang nalobat, pwede mo siyang tulungan or pwede mong tulungan ng sarili mo. Kung gusto mo magbaon ka ng gas, nagbabaon ako ng gas, especially kapag long drive. I-check mo na kumpleto yung tools mo sa ilalim, especially ito. Ito yung pang-unlock ng spare tire mo. Kailangan mo to para matanggal yung spare tire. Extra triangle na nilagay ko dyan kung sakali. Pag nasiraan ka, pwede kang hilahin gamit ito. Ito, sasalpak yan sa unahan. And then sa likod, sa ilalim nito, mayroong jack. Make sure na dala mo yung jack mo para hindi ka mahirapan pag magpapalit ka ng gulong. And then lastly, silipin mo ang makina. Tingnan mo kung may mga wires na naputol. Pero usually magso-show up naman yan as error kapag may problema sa wiring. So yan mga ka-eco, ganyan mag-check ng kondisyon ng sasakyan, especially kapag ikaw ay mag-long drive. Salamat mga ka-eco, isa na namang kaalaman sa ating minamahal na EcoSport.